Do you think graceful could also be a factor in twenty twenty eight? Because, for the lack of better term, because being blamed blame for Mars loss, although I have big questions with that claim yeah. oh, based on second, third preferences. What is your read on the graceful? Po? Because Poe is also a form of populism, right? Except graceful is more than just a populist carrying her father's name. And uh, ano, no, Uh, just for uh, ano, full disclosure, uh, I, we were supporting Senator Grace Poe back in 2016. Yeah, and myself. like you, yeah, and like you uh, we don't agree with that uh, yung sinasabi nilang yun siya ang reason kung ba't uh, natalo si, uh, si ano, hindi, hindi talaga ganon. Kung nag-withdraw man si, si, Senator Grace Poe from the presidency, tataas lang ang lamang ni ni Duterte over Mar because iba talaga yung yung ano nila um, yung gusto nila no kaya dilipat so anyway uh what's done is done Ngayon nakikita ko ang idea nila is if they are uh, going to push for uh, Rafi Tulfo for president Siguro magandang parisa ng somebody nice. And ano, alam mo yon uh, Babae na, tipong uh, very... Ano Offended image. Yeah. Oh parang mas open yung image. Parang ganon. Siguro yun yung compliment na naiisip nila. And at the same time, palagay ko na na-expose na rin yung kumagayong myth na when they elected people like Robin Padilla, Amy Marcos uh, sa vice presidency, ngayon, nakita nila na uh, may mga aspetong kulang and in the case ni Jaime Marcos, because of the open war between the Marcoses and the Dutertes, siya yung casualty. And uh, tinatamaan din talaga yung numbers niya all around. No? And uh, we're getting similar uh, results in our inter uh, internal survey. Uh, and let's now go to the last but most important part of our episode. Pagasapan naman natin ng opposition, because Lenny still ends up at number three, uh, dun's uh, policy service for 2020. I mean, we can have a lot of conversation about it, but it looks like Lenny still being considered as the standard bearer for the opposition should 2020 come. What does that say? Because for me, one thing I found interesting in the OCTA research is one of their researches was about political affiliation. So, nuntinigdan um, nila, 31% is with BBM Camp Loyalista. uh, 20% is with the Duterte camp. Although I'm shocked that my 1% pa rin ng mga Ilocanos supporting Duterte. I was like, sino na mga ilokano niya? I don't see that in Baguio. Siguro mga taga-Dabao na ilokano yan. Kasi may 1% yeah. eh. Kasi meron siyang sub-regional, di ba? So, hmm, sino na mga 1% <laughs> niya? <laughs> Patawagin ko nga yung ano ko Mga nasa sa or Norte. So, um, that was a very interesting survey. I found it very, very helpful. Kasi makikita mo, believable yung mga sub-demographics din eh. And then four percent traditional opposition, my understanding is probably liberal party though. And then forty-five percent either undecided, independent, up for grabs. Hindi pa parang good news yan Senator Trillanes that there's just so much more out there that we can explore in terms of mobilizing. Na hindi benta ma Duterte sa kanila hindi benta Marcos sa I suppose that will also reflect on the Tulfo brand and all. So there's a around, there's a large constituency that is still not mobilized, and perhaps maybe that should be the conversation for the opposition. kasi kanina purong ibang pinag-usapan natin. Let's now talk about the option for the opposition, the real, opposition, not the digong opposition. Okay. Um, while you may have seen um uh, the the numbers of uh, uh, Lenny Robredo na medyo significant at 11, but ako naman, ang nakita ko ron from 28% just two years ago because hindi niya kinonsolidate at pinabayaan basically yung base na yun, bumaba ng 11. So I'm not seeing na parang oh, it's a strong 11, but no, pababa yon from 28 yun eh. And that's the same thing that happened in 2016. She, was, she got 33% of the vote, but then when she decided to run for president, she only was, I think, 6 or seven. So, inayaan mo na bumaba ng bumaba. And gano'n na naman nangyayari dito. Kaya I believe, kailangan na natin talagang mag, ano na, uh, mag, uh, magbago ng liderato. And uh, si Sen. Risa is, is very much ready to assume that leadership role. If only itong si Vice President Lenny would openly, categorically, and definitively say Ah uh, Senator Risa ikaw na ang ano hindi na ako tatakbo and she can ask the the pollsters to strike her name off any 2028 list for president Yan e eh kung totoong ayaw niya na or hindi na siya interesado tumakbo for president Kasi kung interesado ka naman pala then do the legwork di ba mag magtrabaho ka, i-consolidate mo yung pinagkatiwalaan tayo ng 2028. Siya, in corporate matter, pinagkatiwalaan siya ng 2022 ng 28% of the people. Ano ham mo? Kung consolidate mo, tapos do the other uh, necessary preparation para kung 2028, edi uh, she will win. Pero kung ganun ulit na style na tipong Teka muna, o bahala na muna kay Jan. I'll just go around the world muna. Mag ano ko, mag chill muna ako. Teka muna, eh. what about uh, the problems of the country? 'Di ba? Hindi naman na, natapos yung problema ng bansa nung natalo siya, no? So, ano ba 'yon? Did, she stop caring uh, about the problems of the country? So, ano yung mga leadership uh, traits na dini-display niya dito? or lack thereof, di ba? Ngayon, sabi ko nga, kung talagang wala naman ng plano, edi definitively sabihin mo na, hindi na ako talaga tatakbo. Final na yan. Senator Risa, good luck. I will help you. I will so turn she should over. Should she do a second passing down the... Like, talagang ito na talaga. Si Risa, by the way, yeah. ganun, should she remind everyone that Risa is the opposite? Yes. Kasi yung unang passing of the baton, ano yun eh, uh, merong hangover pa eh. People were still clinging on to that that uh, image of Eleni Robredo presidency. Kaya hindi pa nagsink in ng time na yon. Tsaka hindi pa hindi siya widely disseminated. Pero kung gagawin niya ito ulit definitively and ano, then mas ano yon, mas ma-appreciate yun ng tao. Okay. We'll move on na from Lenny Risa it is, then let's start rallying around the uh, Senator Risa. And uh, I think that's the only hope for the uh, independent opposition to have a chance in 2028. And um, again, I, just to be fair here, siguro ang tingin ko is there are people, I'm not saying Lenny, but maybe there are strategists of where we're saying, um, let's have um strategic ambiguity if i can put it that way West let's have a strategic ambiguity let's see what she does if 2025 she wins she wins at local government office and then she does well then who knows maybe she'll be in that position what you're saying is that neither nor neither here nor there is kind of a suboptimal for everyone because it doesn't allow for risa to step up it also doesn't necessarily put her in the best position to to get the ball rolling for yeah. 2020 because we we can see Sarah is already in a campaign mode in one way or another. Rafi is already doing that although He's not directly attacking Sarah, but clearly we see what Rafi's strategy is. Don't talk about Sarah. Make sure that you do your part well, and that that strategy is working wonders for Rafi Tulfo so far. From, 11 percent lang siya two years ago, The bang and thirty five forty percent to So so what you're saying is that this neither here nor there. medyo malilate na tayo. Even though some would say, hindi, malayo pa naman ang 2028. Eh. Masyado na naman kayong atat. Masyado kayong advance mag-isip kayong dalawa eh. Well, yung ambiguous approach na yan, yan yung ginawa nila uh, nung 20, in the lead up to 2022. Diba? Look at what happened to us. Kung nag-expect ka ng, di, ng different result, diba? dapat, uh, teka muna, the same approach, different result, medyo may problema tayo diyan. Tapos ang sabi ko nga may equate ko 'yan dun sa ano eh sa no comment ni Sarah eh. 'Di ba? Baka oh, uso talaga ng ng strategy oh, ba? Parang ganoon. <laughs> oh, eh, ano na? Parang eh, ito lang 'yung sa akin ano, from a um, purely public service point of view. Bakit kailangan ka pa ba hiyakatin, eh, hi hikayatin or kumbinsihin tumakbong presidente. 'Di ba? Kung talagang nakikita mong you have the capacity to make a difference in the lives of the people at marami nag-marami uh, kang nasimulan ng mga base uh, mga base and besides vice president ka eh. 'Di ba? Hindi ba dapat ando doon na 'yon sa iyo na na tipong sige let's go for it. Bakit kailangan pang kumbinsihin? Kung talagang mahal mo 'yung bayan, magkukusa ka. So yun yung problema ko diyan. Hindi dapat eh, ano hindi dapat uh, nililigawan ang leader. Dapat yung leader na mumuno. Right. Uh, just a tiny point on this. Um, I, again, I mentioned yung 40-45% uh, somehow up for grabs. How do we get those people on the on the side of the good fight, Santo Trillians, uh, ano yung mga katangihan, ano yung mga attributes, ano yung mga positioning na sa tingin mong kailangan natin, especially mga kabataan, di ba? Aside from making better TikTok videos and travel vlogs, ano pang ibang kailangan natin, Santo Trillians? Well, well, remember, yun nga, kaya binabalik ko dun sa 28% ni VP Lenny just two years ago. Yun, they, they held on to that dream. Di ba? Ando doon yun. So part of that 45 is the 28. Kasi ang hiniwalay lang naman is the sar this the Duterte 21 and the uh, 20 and the 31 of the oh, Marcos. That 4% so, lang yung Liberal Party opposition. Oo. Oh, so bakit oh, for that matter yung 4% nag-shrink pa so dap dati 28 so yung 24 niya na bumoto sa kanya nandoon sa 45. 'Di ba? So In fact, kung sino pinakamalaki na walang dito, si Lenny, yung pink base, ando doon siya kasi naghahanap sila ng leader. So, diba? the Tulfo Sara is essentially the split of unity, di ba? Yung 16 na yan, as may yeah. Sara, and Tulfo. Oh. I, I believe so. So, ngayon, pagka nag, lumiwanag na yung leadership ng, uh, ng pink, ano, ng pink movement, yun yun, magka-gravitate yun towards that. Kasi ngayon talaga napabayaan eh pabayaan and uh, kaya naghahanap or iba nag nasa parang ano muna yung holding pattern ano bang nangyayari diyan sige abangan natin but ano um, i believe ano yan, it boils down to the next leader of the independent opposition kung paano niya ay ikakamada yung kanyang organization paano niya ay ikakamada yung kanyang mensahe at paano niya uh, ma-inspire yung uh, yung 45 na yun or at least yung 25 na yun na siya yung kailangan pagkatiwalaan mamuno na ating bansa after the Marcos administration. Mm -hmm. Very, very good point. Actually, even more optimistic than the, I was considering. Una, you're right. I don't sa 40 plus percent na maybe half of that were already sympathetic if not already involved in the pink movement. So that just tells you how much more is on top tier or under top tier. Kaya mahalaga itong mga